Hi guys, welcome back to my channel. So, ang i-film ko ngayon is get ready with me using Maybelline products. Okay, so first nag-skincare na pala ako kanina. So, second would be primer. So, ito yung magiging base natin, yung Prime Master Prime by Maybelline. So, ito yung itsura niya. So, ayan. It's 399 pesos. Hindi ko pa pala natatanggal yung tag. So, syempre, pag nagpa-primer ka, lalagyan mo yung T-zone mo. Yung areas kung saan madalas ka nagiging oily. Para maging maganda yung foundation. So, ayan. Kung oily naman yung buong face mo, diligyan mo na lang yung buong face mo. So, usually, ito, fingers ko lang talaga yung ginagamit ko pag naglalagay ng primer. Tapos, next would be Super Stay 24 Hours Full Coverage Foundation. So, ang shade ko is Classic Ivory 120. So, ito. Nakalimutan ko na. Ito. Ang price is 499, pero I think nabili ko to ng sale. So, parang nasa 300 something ko lang to nabili sa Watsons. So, good thing about this Super Stay 24 Hour Full Coverage Foundation, meron siyang pump, as you can see, compared din sa Fit Me. Kasi yung Fit Me na line nila, wala siyang pump. So, madali siyang matapon. So, at least ito, controlled mo talaga yung paglabas ng product. So, usually, ayan, one pump lang muna. So, just to make sure na hindi masasayang yung foundation. So, I use lang my hands pag maglalagay sa face. And then, we will use a sponge to even out the product on your face. So, ito siya. Ito yung sponge na gagamitin natin for today. So, dito ako nakaharap sa side na to kasi nandito yung mirror. So, ganyan lang siya. Magandang gamitin yung sponge kung gusto nyo na parang maging light lang yung effect ng foundation sa face nyo. Ayan. So as you can see, na-even out na siya. Eh may natitira pa. So ilagay pa natin. Para maging full, super full coverage. Ganyan. So, ayan. Ubus na siya. So, even out lang natin. Siguro dito sa may under eye. Kasi usually, at saka dito sa sides ng nose. Kasi usually, doon yung medyo mas darker yung area na yun compared sa entire face natin. By the way, yung ginamit kong sponge, it's a dump sponge. So, ayan. So, pat-pat lang. Para ma-even out yung product. Okay, so since we're done with our foundation, next would be yung powder. Okay, para maging fresh yung look, hindi masyadong, syempre pagka foundation lang, madali siyang maging oily. So, to control that, we will use Maybelline Fit Me na powder. Again, yung shade ko dito is Classic Ivory. So, I'll show you how it looks like. So, ganyan yung packaging. Ayan. Tapos, inside, merong malaking mirror, which is good. And then, sponge, and then the foundation or the powder itself. So, ganito lang naman tayo mag-apply ng powder. Siyempre, kung saan mo in-apply yung foundation,
Doon mo din apply yung powder. Hindi talaga ako nagko-concealer, guys, kasi hindi naman masyado maitim yung under eye ko. So, carry na siya na foundation lang din. Or powder. So, syempre, dito tayo sa, lagyan natin yung lids para ka-color. Tapos, ganyan. Sa forehead, and syempre guys, importante, lagyan nyo din yung neck nyo. Lalo na kung mas maputi yung face nyo. Sometimes kasi diba pagka nag-makeup tayo, parang mas nagiging maputi yung face compared dun sa neck. So para lang hindi ka magmukhang lumulutang kasi ang puti ng face mo, lagyan mo din yung neck mo. Ganyan. Okay. So ayan na siya. Fresh. Okay, usually pagkatapos ko ng foundation and powder, what I do next is kilay. Pero wala kasi yung pangkilay ko na Maybelline. So, ang gagamitin ko ay ibang product. Di na natin babanggitin bilang ang tutorial na ito ay for Maybelline products only. Okay? Babalik ako once nakapagkilay na ako. Okay guys, I'm back. So, nakapagkilay na ako. Pero after ko na i-fill in yung brows ko, gumagamit din ako ng brow mascara. So, this time, gagamitin natin yung Fashion Brow Color Drama Mascara ng Maybelline. So, eto siya. So, ang... Wala. Walang nakalagay ko anong shade. So, this is how it looks like. Ganyan yung packaging niya. Maganda. Nakakasosyal. Tapos, eto yung... brush. Maganda siya, hindi na siya yung sobrang laki na parang ang awkward pagka inilalagay mo siya sa brows mo kasi parang may feeling na lalagpa siya. So ito, saktong-sakto lang siya sa brows mo. So ganyan lang siya, ilalagay mo lang siya to make your brow hair stay in place, lalo na kung makapal yung brow hair mo. May iba kasi na wala silang brow hair, so naka-drawing lang talaga yung brows nila, which is maganda din kasi kung anong mood nila pwede nilang gawin dun sa brows nila, like kay Madam Kilay. So ito, since meron tayong brow hair, so kailangan natin ng brow mascara to make it stay in place. So ganyan lang, mabilis lang yung paglagay and then that's it. Okay, so ang next afternoon is the blush. Pagkatapos natin ng powder, kilay, so next is the blush. So what I'm using right now, ito sobrang favorite ko to na Maybelline na blush. Ito yung Maybelline Fit Me na blush nila. This is how it looks like and the shade of this is wine. Okay. Ano to? Nahirapan ako makahanap nito kasi sobrang sold out siya before. So, dun ako nakakita ng mga available pa na ganito. Dun sa mga maliliit na Watson's place, yung mga hindi madalas na pupuntahan ng tao, dun ko siya nabili. Kung hindi ako nagkakamali, dun to sa may bandang SM Hypermarket na may Watson's somewhere sa show. Basta, hindi kasi ako magaling sa directions. Alam nyo na yan, guys. So, eto yung nabili ko dun. So, this is how it looks like. Yan. Walang mirror. Ganyan lang. Malaki yung product. Nakalimutan ko na kung magkano to. Pero ilalagay natin sa description box below lahat ng price nung mga items na pinakita ko sa inyo. So, ganyan lang siya. Pagka nag-a-apply kayo ng blush, guys, may iba kasi, as you can see, yung mga makeup artist, parang dito lang sa gilid nila yun nilalagay, diba? Pero, depende naman yan sa inyo. Kasi ako, pag naglalagay ako ng blush, dito siya sa apples of my cheeks for the pabebe look. Ganon. Eh, tsaka parang, natural blush, o, diba? Tapos, pwede mo nang lagyan dito sa baba mo para pantay siya. Ayan. Okay, second to the last step pagka nagpre-prepare ako is yung
highlighter. So what I'm going to use is the Maybelline Master Chrome highlighter in the shade Molten Rose Gold 050. So yeah, no mirror, then transparent yung cover, so you can see kaagad. They have two colors, so yung gold yung isa, pero I think it's more suitable for tan skin. So since medyo nasa fair skin tone tayo, we will use itong Molten Rose Gold. So nalagay ko lang yung highlighter dito sa bridge ng nose, then dito sa taas ng apples of my cheeks. Ganyan. And then dito din sa my bandang lips and sa baba. Ganyan. Yung iba naglalagay pa sila dito sa on top of their brows. Pero hindi ko yun masyadong ginagawa. Basta sa akin, yung main lang is yung bridge of my nose and then yung apples of my cheeks on top of the apples of my cheeks. So, okay. And to complete the look, we will use, ito, for our lipstick, we will use Touch of Spice 660. So, ayan siya. That's the color. Parang hindi siya super red, pero parang mauve, ganun. So, ayun na guys. So, this is it, guys. Quick office makeup look using Maybelline products. So, again, I will put all the prices dun sa description box below. So, just in case you want to use them, or if you use them and it worked for you or it didn't work for you, just comment down below. That's it, guys. Thank you for watching.